invasive, which is traction. So we can opt to choose intermittent or manual traction. But literature also says that between conservative and non-conservative, conservative treatments proves to have less risks, no, and mas nami siya nga mas effective daw siya according to literature na treatment as compared to those invasive, conservative and non-conservative, non-conservative, invasive, and um, non-conservative and conservative invasive treatment. So ano kita, this one is conservative non-invasive. So we know that let's go back to wala ko kabalo kundi ini siya nga part sa inyong courses pero na tackle na ni siya na ninyo, no? So when we say cervical traction, it's the use of a diverting force, no? And then basically it pulls, no, the segments, causing mechanical irritation there, and then relieving stress to the discs, and then it provides spaces which amutong naga-impinge sa nerves exiting the foraminas in the vertebrae, and then it also increases joint movements because of that space. Along with that, it stretches and then relaxes the muscles that is adjacent to the vertebra. But side effects could be if the patient has, for example, vertigo, it can cause nausea, no? Or pwede siya sa headache, depende, no? Sa comorbidities or sa condition ni patient. Okay, clear pa siya so far? Clear? Yes, Miss. So, walk through ta ka mo para maintindihan nyo siyang entire process until we go to the appraisal, no? So first, mo to siyang case, and then this is how we think, no? So, okay, so paano sila gina-manage? Okay, so part of the EBP process is, syempre, no, we know that the literature says that this is how they are managed. So the patient should have autonomy. Going back to ethics, what do you want? Do you want a conservative treatment? Do you want a non-conservative treatment? Do you want an invasive or non-invasive treatment? So for example, may script ako. So Miss Anne, would it be possible that my left arm would recover and I won't have difficulty lifting if we add manual traction in my therapy? So si patient, Google siya gali. Or possibly si patient namangkot siya kay nabatian niya sa ibang niya patient, or pwede man nga nabasahan niya, or pwede man nga may therapy na siya before, and then ginihimo sa iya before, and then now kay ara siya sa community clinic, kilapit sa iya balay, na-notice niya nga wala siya sa list ng iya nga patient management. So nanumdum ako, no? So think ako. So I think it would be better if may ara ako sang props, no, to better explain to Mang Jose sa iya nga pamangkot if better ba lang mag-add traction. Actually, wala pa na manual. Dapat, no, i-erase ko na siyang manual. So, if we add traction lang, no? Traction lang. So, correction. Sorry. Okay, no? Clear pa? Nag-gets niyo pa siya? Yes, Miss. Okay, so gina-walk through ta ka mo. So, tapos, nalumdom ano, so I'm thinking, so ari kami sa community rehab, so anong maara ako, anong kaya ko, bro? So, this one, wala kami ni sa clinic, kay community clinic siya. But this one, I know how to do, and I might consider doing. So anong kulang na lang? Anong kulang na lang sa process? Uy guys, nasigan yung mga sabat. Kung gusto may sabat na ka mo, sabat na kay basi kung mag-run out. Wala ka nugon, wala pa ta sa appraisal. Skills. Anong kulang sa process? Skills. Evidence, Miss. Evidence. Very good. No, kaya di ba may patient management,
Joke lang. Oh my God, nagawa mo na siya. So, may patient preference, di ba? And then, although nga naghambal ka nga may evidence naman siya kaginaw, evidence, nag-review ka lang kung paano siya. So, da ka pa lang naglantaw kung paano niya siya gina-treat, no? Kaya new ni siya for you, for example lang. No? And then, you check your skills, your resources. Hey, Yes. nice internet. Sorry, hinay daw ang internet. Okay, so ang kulang is evidence. So we will look for evidence. But before we look for evidence, the question should be clear. Ma, guys, ga-follow ka mo or hindi siya ma-follow? Follow, Miss. Ga-follow siya. Clear pa siya or may questions ka mo? Clear pa siya? Yes, Miss. Okay. So, kung hindi Yes. clear, hindi gid ya maghuya-huya nga, miss. Hindi gid siya clear ya. Please lang, no? So, yes, no? So dapat clear, no? Before ka mangita sang search, kasi syempre, di ba, damo sang evidence out there, no? So, dapat klaro kung anong ginapangita mo. First, wala kung mangita ka sang gusto mo pangasaon, dapat klaro ka kay God kung anong gusto mo nga characteristic sang tao. No, kaya kung hindi ka klaro, mas minsan lang da karon ang, di ba? So, ginapanandong ko si Mang Jose, tanan to nga may diabetes siya, may hypertension siya, 60 years old na siya, medyo dugay na tong injury niya, so may mga ma-complaint siya. And then, amo ni siyang akon nga pwede lang obrahon, kailangan lang mabakala ko sang traction, di ba? So, kung hindi pa ko kabakal traction, pero kung mabalaan ko, for example, nga effective siya, basi pwede ko kapangayo sa government, kay community clinic siya, sa funding, kay economically advantageous siya. So, manumdum ko anay, kaya hindi man pwede nga pangayo ka lang budget, wala ka man rason, di ba? So, ang question ko in mind is, okay naman ko si Mang Jose party sa traction. So, damo posibilidad nga anamangkot siya. No? So, pwede nga may traction siya before, pwede nga nabasahan niya, pwede nga may nanugid sa iya, nga may same condition nga mo ning ginagamit, no? So wala, hindi mo na siya kinanglan pamangkoton, no? Nga kung paano mo na nabalaan party sa traction. So, ang pamangkot kay sa imo, amo nang sabton mo, hindi ka na maghambal nga, di mo na inabatian niya, di mo na inabasahan, no? So, that would hinder curiosity and that would appear defensive ka. No? So, sabton mo lang ang iya pamangkot. So, depende man sa situation, no? Kung kailangan mo siya sabton subong or pwede man nga, I'll find out and I'll prepare an answer. Hindi man siya nga like pa-pride, no? Mbal special, hindi siya kabalusong sabat, no? So, better provide a comprehensive and nami nga answer. Ang nami nga answer, but based from evidence, hindi based from experience, no? So, wala kita yung hambal. Based sa una, sang agyan ko, wala. Hindi na siya pwede mo na. Okay? So, hindi siya evidence-based practice. Ano lang siya? Testimony, no? Testimony na tawa. So, ang question ko in mind. So, ang gusto ni Mang Jose, makabenepisyo bala siya sa traction. So, traction, tani yan, yung manual, ha? Manual. Okay. So, kaya ang babangkot nilang traction. Pero ang ma-offer ko lang is manual. So, mo lang na siyang in mind ko subong. Makabenepisyo bala siya sa manual traction. On top of the PT intervention sa iyang pain, kaya mo nang iya complain, and sa iba niya function niya. So, sa mga lifting, no, sa amo tong mga activities. So, ang akon nga problem is, ang condition niya is may cervical radiculopathy. So, mangita ako sang articles concerning cervical radiculopathy that fits Mang Jose's this profile. So, 60 years old, something male, no? And then, PT intervention, mga usual PT intervention, exercise, for example, ano pag itong sa intervention niya, may passive modality man siya. No? And then, ang comparison would be manual along with PT interventions. And ang gusto kong outcome is dapat effective siya to relieve pain and improve function. So, klaro ni siya sa tanan. Yes, Miss. Yes. Uy, guys, sabat ka mo kay ako ya. Nagyan ko na niya. No? Yes, Miss. Okay, so klaro siya sa inyo lang ado. Clear siya, mga mangkota de. Ma-random tadi.
Clear siya sa imo, Dorde? Pryo? Hello, Miss. Good morning. Yes, Miss. Yes. Okay. So, gusto ko siya make sure. Okay, thank you. Okay, so proceed na ta. So, ang gusto ko pangitaon at that time is pwede siya systematic reviews or RCTs. Pero, syempre, you go for the highest level of the pyramid, tama, no? So, kung na makita ka nga systematic review, go for systematic review. And ang point subong is, di ba, systematic review ang aton i-appraise, no? So, systematic review, si patient dapat 50 years old, kay 16 na siya, so dapat diagnose sila with clinical cervical radiculopathy, pwede with or without comorbidities, kaya syempre yung kabudlay, manano nga mangita, kagidya nga pareho, gidya sang profile ni patient sa mga studies, no? So, sa case study, siguro pwede, kay do may specific, gina sila yung do profile ni patient. Pero sa mga systematic reviews, ka-difficult siya kay, syempre, ano siya, di ba, pool of researches. So, lain-lain na mga descriptions ang ilang participants. So, ang gusto ko is cervical traction plus at other treatments, PT intervention. Gusto ko is pain relief and improved function. So, ang i-exclude ko, kay nag-go na ko for systematic review, RCT, non-specific neck pain, kaya di ba pwede man other type of pain, or may tumors, kaya wala man tumor akong patient, so hindi ko na siya pag-include. And traction used in other conditions, kaya may araman lumbar traction, no? So for back pain, so hindi ko na siya pag-include. No? So amo na yung mga gina-think ko in mind. So I did the search, so kay mas nami sa Pedro, kay ba puro na intervention, so dito ko sa Pedro, no? So pag-search ko, nga gingamit kong amo ni nga terms, no? So, anong mga gingamit ko di? Ano nga mga search strategy? Sino pwede kasaba? Si Louie. Hi, Louie. Miss, morning. Hi, Louie. Anong mga gingamit ko di nga mga strategy? Hello, Miss. Mag-search mga evidence, Miss. Ari, hindi. Ari, okay. Amo ni gingamit ko pag-search ko. So, anong gingamit ko da nga strategy? Boolean operator. Very good. Ano nga Boolean operators? May and, Miss. May and ako, no? And then, ano pa gingamit ko? Apostrophe, Miss. Quotation Marks. Sorry. Quotation marks. Really? Oh my God. So Louie. It's okay, Louie. No? So, feeling ko nabugtawan ka. Very good na siya. So, Louie, so para ano, nga nagamit ako sang quotation marks? Para Miss, mas madamo pag ibala Miss ang mga yield Miss na mas specify. And kay kung wala kay para do ang term ibala Miss ma-search. Very good, Louie. Rather than if i-reach ako yung walang Miss. Very good. No? So, kay cervical, tapos radiculopathy, lain pa gitna. So, pwede may radiculopathy sa other parts ng body. So, kung magambal ko gamit ko sa quotation mark, specifically, isa lang gitna siya, dapat may ara sa literature nga na sang cervical radiculopathy. No? Tapos, nagamit ko and para i-limit or i-damuon ko. Damuon or gamayon? Let's hear it from Lexi. Hi, Lexi. Good morning, Lexi. Lexi. Good morning, Miss. Hi, mayong aga. So, Lexi, sorry, gida. Tagawad ang background ko. Anyway, so, Lexi, anong galing pamangkot ko? Nalipatak sa pamangkot ko. Ang pamangkot ko is, ang end, sorry. Lexi, anong intention ko nga nagamit ko sang end? Para magdamo or para i-limit ko ang magwa ng mga articles? Para magdamo, Miss.
Very good, no? Kung gusto ko yung pagamayon, Lexi, ano dapat ang boolean nga gamiton ko? Para mayon. At para magdamot, ano gani answer mo? Para magdamo, Damo. Lexi? Okay, so, nga para magdamo, Lexi? Kigaad ka sang... Wait lang, Miss. Sige, go lang. I'll wait. Willing to wait. Ang end, gali, Miss, para maggamay. Very good. Okay, para magamay. So, anong gamiton ko para magdamo? Or, Miss. Very good, no? So, Yes. next. Mga Yes. vocabulary, ano na? Ang mga similar. Yes. Okay. So, ang ginamit kong N para ang magwa lang is, ang studies nga may ara siya dapat cervical radiculopathy kag traction. Kaya di ba damo man management sa cervical radiculopathy. So, kung ginamit ko cervical radiculopathy or traction, tanan nga cervical radiculopathy, tapos may intervention nga gingamit nga iba, nagwa man siya. Tapos ang iban nga traction nga gingamit for other condition, magwa man siya. So gusto ko traction specifically used for cervical radiculopathy. So ginamit ko, and so nag-yield siya 21, tapos ang hits ko are 6. But silingon, ang magiging yung studies nga may cervical radiculopathy kag nag-use kit siya traction. So ang iban, medyo hindi siya aligned sa kung anong gusto ko nga study. So, isang full text, ang iban hindi siya retrievable, abstract lang. So, nag-link out ako and then I got the full text at Oxford Academic. No? So that's how I did the search. No? Kaya klaro siya. Guys, pwede makamuka thumbs up, pwede makamuka use Yes, chat Miss. box. Yes, Dead Miss. room siya. Okay, good Yes, guys. Miss. Okay, very good. Thank you, Gid. No, kay do kung dead room siya, it also affects balang ang akon, balang ako yadaan, do hindi ko balang gusto nga, do ako lang bala, no? So, gusto, do kailangan, do may ara man ka mo i-contribute para do willing man ako to give and contribute. Naintindihan niyo na siya. Ha? Naintindihan niyo siya? Ang Yes, sakit Miss. niya. Yes, Miss. Intindihan niyo siya, no? Kay, for example, get-treat ka pasyente, ikaw yaga, kadto ka sa work, nag-ready ka na, tapos tanan-tanan ginaubra mo, kay excited ka na nga eventually mag-ayos si patient, tapos si patient wala siya gana, tapos mas kaya na mo ka-encourage, tanan-tanan ginaubra mo na, wala sila gana, kay do feeling nila do burden pa nga, ara ka sa tubang nila. So, amo man na siyang feeling kung klase, no? So, dapat you have to do your part. Hindi na question, sabat kami. Okay? No? So, hindi na-try ko gid siya nga simplihan ang lesson. Kag kinanglan ko siya mabalaan kung simple na siya for you. Klaro? Klaro kita da? Yes, Yes, Miss. Kidha sa pagsabat. Okay. So, nakita ko siya, no? Amo na ning akon amo na ni siyang akon nga, ano? Ano na ni siya? Amo na ni siyang nakita ko. So, kailangan ko, SR, no? Systematic review. May meta-analysis pa siya. So, question ko is, kaya na siya sa top ng pyramid. So, hindi man siya sa top, no? Kay CPG ang sa top ng pyramid. So, CPG. So, hindi pa siya CPG. So, but silingon, hindi pa siya guidelines, wala pa siya ginagrihan. So, pero ara siya somehow na siya sa top ng evidences. So, question, pagkakita nyo sini, i-accept nyo na siya dayon nga amo giniya dapat yung kamatuuran. Mapati ka mo dayon. Yes. Sino niya siya? Hi, so hambalang, go lang, wala uya-uya. Si Javier, Miss. Ay, Sanya, how are you? Ayo ka na? Okay naman, Miss. Wala ka na sip-on? Wala naman, Miss. Okay, hi Sanya. O sige, anong sabat mo sa pamangkot ko? Pagkita mo sini, pagkuha mo sang for article, pagbasa mo sang abstract, basa mo ang would you accept it as truth already? No, Miss. I-appraise ko siya, anay, Miss. Very good, no? Nga kailangan mo siya i-appraise. Kay SR naman siya. Para ma-make sure, Miss, na applicable siya and reliable siya, Miss.
Okay. So, para ma-make sure kung applicable siya and reliable siya. What makes you doubt sang iya nga applicability and reliability? Anong nga duda ka pa? Kaya depende pa siya, Miss, sa case ang ako na patient. Very good, no? So, very good. Thank you, Sanya. So, depende pa siya sa case ng patient mo. So, amo ng applicability. How about sa reliability, Sanya? Pwede ko siya, Miss, ma-base according sa confidence interval. For Okay. example, Miss, Okay. or sa mga statistics nga ara man makita sa study, Miss. Mm-hmm. Okay. Okay. So, yes, you're in the right track, no? Pero syempre, hindi man tanan kabalo mag-read sang stats, Tanya, di ba? No, for example, so muni siyang rason nga ang may kama ang ngalan nyo, no, eventually. Kay syempre, tanan nga tao makabasa man, tama? No, may summary man na di mo, no, at the end of the systematic reviews, ang CPGs. Ang even CPGs, gina-appraise man na siya. Pero wala na lang siya gina-include para, hindi na ako matoxic. So anyway, isa niya, sa reliability, diba, hindi tanan nga studies nga gina-publish or good studies. Damo, sang poor studies nga gina-publish. And ang mga studies nga usually, nga dudumudamo sila publication, iyan siya sa mga companies nga, for example, ginagusto nila i-promote. So, maano sila, ma-allot sila sang budget for that research, no, para so ang factor there is bias, no, so lantawan mo kung ang result kani are bias, no, so base hambal siya truth ni siya, study shows, pero check anay kung applicable sa pasyente, which what Isanya said, or check anay kung sino ni ang fund sini, kung nag-check bala sila sang bias, kung nag-search kid sila sang damo-damo, di ba? Kay kung mga bagita systematic review, minambal niya, ginpull yung mga studies, enough ba lang effort nila, kung kinimo, nga gin-gather yung tanan nga studies, para makahambal siyang amuni ang hambal sang amuni ang iyang analysis sang whether effective or ineffective ang isa ka intervention. Klaro pa siya. Yes, yes. Ang kilanglan ta mag-proceed sa next. Kaya pwede man ka stop dire, di ba? No? So kung like mga, so kung for example, very resourceful ka, normal ka lang nga tao, no? Like, anamin ko normal nga tao is like layman. No? So, pwede ka ka-stop sa nadara, no? So, grabe, naging for a common citizen, no? So, pero kay hindi ka common, kay may tama na siyang ngalan mo, so you have to first make sure. So, for systematic reviews, damo siya systematic reviews for prognosis, for outcome measures,